Ating balikan ang kaso ni Maria Luisa Sedeno. Ang 47 years old ay natagpuan na nakahandusay sa loob ng isang kwarto sa hotel at may mga kagat sa iba't ibang katawan at ang kanyang aso ay maingay na tumatahol na nangyari sa Costa Rica. Pero bago tayo magpatuloy, pwedeng makahingi ng like at subscribe para sa aking YouTube channel. At kung gusto nyo ng mga ganitong video, ipinanganak si Maria Luisa noong may 29. 1977, sa La Fortuna de San Carlos, Costa Rica. Siya ang pinakabatang anak sa limang magkakapatid sa kanyang pamilya. Nagtapos siya ng high school noong 1994. Si Maria Luisa ay isang masipag na mag-aaral na nangarap na maging unang miyembro ng kanyang pamilya na makatanggap ng diploma mula sa universidad. Determinado na magtagumpay sa buhay, nagpasya siyang mag-aral ng medisina. Nagtapos si Maria Luisa sa medical na faculty sa Universidad sa San Jose. Nagkaroon siya ng mga master's degree sa anesthesiology at rehabilitasyon at surgical medicine. Nagtrabaho si Maria Luisa bilang isang anesthesiologist at siya ay isang kilalang espesyalista sa larangang ito ng medisina. Maraming tao na naglaan ng kanilang buhay upang magtayo ng isang matagumpay na karera ay walang oras para sa personal na buhay. Si Maria Luisa ay isa sa mga yon. May naging karelasyon siya na isang doktor na nakilala niya habang nag-aaral sa universidad. Gayunpaman, hindi nagtagal ang kanilang relasyon dahil noong February 2020, sila ay naghiwalay at ito ang nagdulot ng kanyang depresyon. Lalo pang lumala ang sitwasyon ng ipinatupad ng mga paghihigpit sa lahat ng bayan dahil sa pagkalat ng virus sa buong mundo. Gusto ni Maria Luisa na magpahinga sandali mula sa lahat ng mga problema at nagpasya siyang magpalipas ng weekend sa isang tahimik na lugar sa hotel. Nagbook siya ng isang kwarto sa La Mansion Inn sa Caipos Punta Arenas. Ang kanyang kwarto ay nasa unang palapag at may dalawang pinto. Ang isa ay mula sa lobby ng hotel. At ang pangalawa ay nagpapahintulot ng pagpasok sa hardin. Pinili ni Maria Luisa ang kwartong ito dahil kasama niya ang kanyang minamahal na aso. Nag-check-in siya sa kwarto sa araw ng Sabado, July 18, 2020, at dapat umalis sa hotel sa araw ng Lunes, July 20. Nag-enjoy siya sa beach kasama ang kanyang aso. Pagkatapos, naglakad siya sa labas ng hotel at nagpicture sa magagandang tanawin sa lugar na ibinahagi niya sa kanyang mga mahal sa buhay gamit ang social media. Sa gabi, nag-order si Maria Luisa ng isang bote ng alak at tubig sa kanyang kwarto nang sumapit na ang Lunes. July 20. Dapat siya ay mag-aalmusal at mag-check out na sa hotel at sa kababalik na sa San Jose para sa trabaho. Subalit hindi siya dumating sa naka-schedule na almusal ng 8 a.m. Inakala ng mga nagtatrabaho sa hotel na napasarap ang tulog ni Maria Luisa, kaya hindi na nila inabala. Ngunit nang lumipas pa ang ilang oras at hindi pa rin lumabas si Maria Luisa, nag-alala na ang mga empleyado ng hotel. Bandang 12 ng tanghali nagsimula ng kumatok ang isang crew sa pinto, ngunit hindi binubuksan ng babae. Ang aso niya ay maingay na tumatahol sa loob, at dito na nangamba ang isang crew ng hotel. Sa katunayan, ang kwarto kung saan nanatili si Maria Luisa ay may dalawang pinto. Pumunta ang mga crew sa isang pinto mula sa hardin. Patuloy nilang tinatawag ang pangalan ng babae. Ngunit ang kanilang naririnig ay ang hindi mapakali na ingay ng aso, dahil walang nagkandado sa pinto. Nagpasya silang pumasok. Pagpasok nila, nakita nila ang mga bakas ng dugo at ang katawan ni Maria Luisa na nakabalot sa kumot sa kama. Isa sa mga crew, ang tumawag sa mga serbisyong pang-emergency at humiling ng ambulansya at pulis. Sa kasamaang palad, hindi na nailigtas ang babae dahil namatay na siya ilang oras bago pa sila tumawag. Sa simula pa lang ng investigasyon, Tila kakaiba ang kaso na ito, halos walang tao sa hotel dahil sa pagkalat ng virus sa buong mundo. Gayunpaman, may laging isang miyembro ng staff roon, ngunit wala sa kanila ang nakakita o narinig ng anumang bagay. Ang pinto ng kwarto ni Maria Luisa ay may high-tech na kandado. Maaaring suriin ng seguridad ang bawat paggamit ng susi sa kanilang database. Maaaring malaman kung sino ang pumasok sa kwarto at kailan. Nang suriin ng pulis ang database. Natuklasan nila na walang ibang pumasok sa kwarto, kundi si Maria Luisa lang. Mayroon ngang duplicate key ang staff. Ngunit walang gumamit nito sa gabing nangyari ang krimen. Pero may dalawang pinto ang kwarto ni Maria Luisa. Ang pangalawang pinto ay papunta sa kwarto ay isang salamin na pintuan, at hindi mo kailangan ng susi upang buksan ito. Kaya naisip ng mga investigador na marahil ang salarin ay pumasok sa kwarto sa pamamagitan ng isang pinto. Isa pang ang gulo ang tinitignan ay baka pinapasok ni Maria Luisa ang salarin. Agad na tinanggal ng pulisya ang posibilidad na ang motibo ng krimen ay pagnanakaw. Ang mga mahalagang bagay, alahas, at pera sa kwarto ay hindi nabawasan. Ibig sabihin, may ibang layunin ang salarin. Nang suriin ng mga investigador ang katawan ni Maria Luisa, natuklasan nila ang motibo ng salarin. Dahil hubot-hubad ang biktima at lumaban siya para iligtas ang kanyang buhay, posible na siya ay pinagsamantalahan. May natirang mga bakas ng DNA ang salarin sa ilalim ng kanyang mga kuko. May mga bakas ng kagat sa kanyang mukha at dibdib. Mga bakas ng mga daliri sa kanyang bukong-bukong. Mga pasa mula sa malalakas na suntok sa kanyang mukha. At mga bakas ng pagsakal sa kanyang leeg. Sinasabi rin ng mga ulat na may mga sugat sa kanyang genital area at nakakuha rin sila ng similya sa biktima. Nakita rin ng pulisya ang malinaw na mga bakas ng paa sa sahig malapit sa kama. Ang telepono ng biktima ay nasa tabi niya, at may dalawang baso, isang nakabukas na bote ng alak, at tubig sa mesa. Itinukoy ng mga eksperto sa forensik ang mga pinsala sa ulo at lieg bilang sanhi ng kanyang kamatayan. Naniniwala ang mga eksperto na makakakuha sila ng mga sampol ng DNA mula sa mga kagat sa katawan ni Maria Luisa. Gayon paman, nagulat sa mga resulta ng pagsusuri dahil mahusay ang taong gumawa ng kriming ito. Ang mga kagat sa dibdib at pisngi ng babae ay ang kanyang laway. Ngunit imposible nakagatin niya ang sariling pisngi. Ibig sabihin, ginamit ng salarin ang laway ng biktima at inilagay sa mga kagat sa katawan ng babae upang itago ang kanyang DNA. Isa pang kakaibang bagay ay nilinis ng salarin ang patay na katawan ni Maria Luisa bago ito balutin sa kumot at ilagay sa kama. Marahil ito ang paraan para ipakita na nagpakamatay ang biktima. Upang sirain ang mga ebidensyang naiwan sa katawan, sa isang banda, nahirapan ang mga investigador sa paghahanap ng ebidensya. Ang pagkamatay ni Maria Luisa ay isang hindi maipaliwanag na hamon para sa kanyang pamilya, lalo na para sa kanyang mga magulang na higit sa 80 years old na. Hindi lamang pagkamatay ang nangyari. Ang pagpapahirap na pinagdaanan ni Maria Luisa bago ang kanyang kamatayan ay nagpapahirap pa lalo sa kalungkutan ng kanyang pamilya walang sinuman sa mga kaibigan, kasamahan, at kamag-anak ang makapaniwala na ang mabait, masayahin, at maawain na si Maria Luisa ay hindi na nila makakasama. Mabilis kumalat ang balita tungkol sa malupit na krimen na nagresulta sa kamatayan ng isang kilalang anestesyologo sa Costa Rica. Kaya naman, nais ng pulisya na mahanap agad ang taong responsable sa pagkamatay ni Maria Luisa sinimulan ng pulis ang investigasyon sa pamamagitan ng pagsuri sa lahat ng mga taong nagtrabaho at nanirahan sa hotel noong panahon na kasama si Maria Luisa. Bagamat may mga CCTV camera sa hotel, hindi nakakuha ang pulis ng mga record dahil hindi gumagana ang mga kamera. Halos walang tao sa hotel dahil sa sitwasyon sa virus sa mundo. Ang kakulangan ng mga customer ay nagdulot din ng epekto sa kaunti ang mga staff. Sumulat si Maria Luisa ang isa sa kanyang mga kaibigan na nagtatrabaho rin sa ibang hotel. Sa kabila ng lahat ng ito, binanggit niya na masaya siya roon. Samantala, ang may-ari ng hotel ay isang Dutch businessman na si Harry Bodon. Ipinanganak ang lalaki sa Dahagi noong 1951 at noong 1970s. Lumipat siya sa Estados Unidos at nagsimulang magtrabaho sa Hilton. Sa isang punto, umangat siya sa posisyon na isang hotel manager. Naging direktor si Harry Bodon ng National Press Club sa Washington noong mga unang bahagi ng 1980s sa opisyal na isang club ng mga mamahayag. Ngunit ito rin ang lugar kung saan nagkikita ang mga politiko at mga pangulo mula sa iba't ibang panig ng mundo kasama ang mga mamahayag. Sa paglipas ng panahon, nakakuha ng mga koneksyon si Harry at bumili ng mga ari-arian sa maraming bansa. Isa sa kanyang pag-aari ay isang hotel sa Costa Rica kung saan siya nakatira kasama ang kanyang asawa na si Adar Danilo Obando. Gayon paman, isa pang bisita sa hotel ay ang 38 years old na si Teodoro Herrera Martinez. Siya ay malapit na kaugnayan ng may-ari ng hotel na si Harry Bodon. At ayon sa huli, nagkita sila sa isa sa mga bar kung saan nagtatrabaho si Martinez bilang isang stripper. Humigit kumulang isang taon pagkatapos, nyaya siya ni Harry na magtrabaho sa kanyang hotel. Ngunit sa huli sinibak siya dahil sa kakulangan ng mga customer. Gayunpaman, pinahihintulutan niya si Martinez na manirahan sa isa sa mga kwarto ng libre. Nagkaroon ng magandang relasyon ang dalawang magkaibigan. Paminsan-minsan, ginagawa ni Martinez ang personal na mga gawain para kay Harry at ilang trabaho na may kinalaman sa pagpapanatili ng hotel. Samantala, Si Teodoro Martinez ang unang sospek matapos pumunta ang pulis dog sa pinto ng kwarto ng sospek. Napansin ng mga pulis ang mga gasgas -gas sa kanyang likod at pisngi, na malamang nagaling kay Maria Luisa habang lumalaban para sa kanyang buhay. Natagpuan ng pulis ang mga bakas ng dugo sa kanyang sapatos, na nagpapahiwatig ng kanyang pagkakasangkot sa krimeng ito. Hinuli nila si Martinez sa unang araw matapos ang krimen at isinailalim siya sa anim na buwang pagkabilanggo. Sa panahong ito, kinailangan ng mga otoridad na tapusin ang investigasyon, matukoy ang lahat ng mga detalye ng krimen, at dalhin ang kaso sa hukuman. Limang araw matapos ang pagkamatay ni Maria Luisa, hinuli ng pulisya ang pangalawang suspect. Lumitaw na si Luis Carlos Miranda, 36 years old, ang suspect, tulad ni Teodoro Martinez. Malapit na kaibigan rin siya ni Harry Bodon. Sa panahon na umunlad ang negosyo, Si Miranda ang nagsilbing kanyang espesyalista sa mga relasyon publiko. Nanirahan din siya sa isang hotel, ngunit may mga problema sa trabaho. Sa simula, hindi ibinunyag ng pulisya ang mga detalye ng mga ebidensya na nagpahintulot sa kanila na hulihin si Miranda. Gayon Gayunpaman, mabilis na nalaman na pinaniniwalaan ng mga eksperto na si Miranda ang nag-iwan ng isa sa mga kagat sa katawan ng biktima. Tulad ni Martinez, ay mabibilanggo ng anim na buwan si Miranda. Sa simula ng investigasyon, inakala ng pulisya na maaaring inimbitahan ni Maria Luisa isang tao sa kanyang kwarto. Nagbasi sila sa konklusyong ito, batay sa katotohanang nag-order ang babae ng dalawang baso sa kanyang kwarto. Ngunit matapos interviewhin ang kanyang pamilya at mga kaibigan, natuklasan ng mga investigador na madalas na ng dalawang baso si Maria Luisa kapag uminom ng alak ginagamit niya ang pangalawang baso para sa tubig. Samantala, isang buwan pagkatapos ng pagkamatay ni Maria Luisa, inaresto naman ng pulisya ang may-ari ng hotel na si Harry Bodan. Ang isa sa mga kagat sa katawan ng babae ay tugma sa kanyang dental cast. At naniniwala ang mga investigador na si Bodan ay isa sa pangatlong sospek na sangkot sa krimen. Ang lahat ng tatlo na inaresto ay tumanggi ng anumang kaugnayan sa pagkamatay ng kilalang anesthesiologist. Samantalang si Miranda at Martinez ay tumanggap ng anim na buwan sa bilangguan, si Hari Bodan ay nasa house arrest dahil sa kanyang mga problema sa kalusugan. Ayon sa mga ulat, mayroon siyang sakit sa Parkinson at nakikipaglaban sa cancer. Nagtanong ang pulisya kay Yadar Obando, asawa ni Bodan, hindi siya naniniwala na maaaring sangkot si Hari sa pagkamatay ni Maria Luisa. na detalyadong inilarawan ang araw at gabi nang mangyari ang krimen. Noong araw na yon, siya ay bumangon ng maaga upang tulungan si Bodan maligo at magbihis. Pagkatapos ay natulog na sila. 12 ng tanghali ay nagising si Harry, kumain ng kaunti, at pumunta sa kanyang opisina sa hotel. Sa panahong iyon, ang kanyang trabaho ay gumawa ng isang website upang mapabuti ang pagdalo sa hotel sa ilalim ng mga patakaran ng pamahalaan. Nagtrabaho siya sa buong araw, at sa gabi. Uminom siya ng ram kasama si Martinez at Miranda sa tabi ng pool. Ayon kay Yadar, sila ni Bodan ay natulog nang may tumawag sa telepono nito mga alauna ng madaling araw. Sinagot ni Bodan ang tawag. Tumawag ang isang gwardiya ng hotel kay Bodan upang ipaalam na nagnakaw si Martinez ng ilang beer mula sa bar ng hotel at naglalakad sa mga pasilyo. Tinulungan ni Yadar si Bodan na bumangon at hinanap nila si Martinez. Nakita nila ito na nakashorts at walang damit. May hawak na beer. Kinuha ni Bodan ang beer mula sa kanyang mga kamay at itinapon ito sa sahig. Sinabihan niya si Martinez na ayaw na niyang makita ito sa kanyang hotel. Pagkatapos nito, ayon kay Yadar, sila ni Bodan ay nagpunta sa kanilang kwarto. Iyon ang gabi na nangyari ang krimen. Nakapagtataka na wala sa mga naninirahan at nagtatrabaho sa hotel ang nakarinig ang anuman. Kahit na si Maria Luisa ay malubhang nasugatan at lumalaban para sa kanyang buhay. Naniniwala ang mga otoridad na sangkot din si Yadar Obando sa kreming ito. Ngunit wala silang matagpuang ebidensya upang patunayan ito. Tulad ng nabanggit na si Harry Bodan ay nasa house arrest. Mayroon siyang uncle monitor at pinagbabawalang umalis sa hotel at makipag-ugnayan sa iba pang mga suspect. Noong 2021, ibinenta ni Bodan ang kanyang hotel. Dahil sa kanyang kalusugan ay nagdeteriorate at kailangan niyang magbayad para sa mga serbisyo ng isang abogado, hindi pinahintulutan na manatili doon ang mga bagong may-ari ng hotel at kailangan nilang maghintay hangga't di pa natatapos ang kaso. Ibinigay niya ang kanyang bagong address sa opisina ng piskalya, ngunit itinuring siya bilang isang suspect na maaaring tumakas sa bansa. Dahil dito, Itinaas nila ang kanyang house arrest at inilipat siya sa hospital arrest noong March 2022. Hindi niya nagustuhan ang pangangalagang ibinibigay doon. Tinawag niya itong hindi sapat na nagsasabing may paglabag sa karapatang pantao. Nagsimula ang paglilitis noong September taong 2022. May mas maraming detalye ng kaso matapos bawat bagong sesyon ng korte. Naniniwala ang tanggapan ng prosecutor na si Teodoro Martinez, ang pangunahing salarin. May mga gasga sa kanyang katawan at ang kanyang DNA ay nasa ilalim ng kuko ni Maria Luisa. Bukod dito, ang mga bakas ng semilya na natagpuan sa lugar ng krimen ay nagmula rin kay Martinez. Dahil sa maraming tao na handang dumalo sa paglilitis at sa malaking bilang ng mga mamahayag na sumakop sa kaso, ilang beses na ipinagpaliban ang paglilitis. Hindi kakayanin ng silid ng korte ang dami ng mga tao. Si Hari Bodan ay umaten sa korte na naka-wheelchair. Kasama ang kanyang abogado na naghain ng petisyon na ilipat ang kanyang kliyente sa house arrest dahil sa mga problema sa kalusugan. Gayunpaman, tinanggihan ng korte ang kahilingang ito. Pinaliwanag ng tanggapan ng prosecutor ang kanilang bersyon ng nangyari sa krimen. Naniniwala sila na noong gabi ng July 19 hanggang July 20, taong 2020 ay tatlong sospek ang pumasok sa kwarto ni Maria Luisa at umabuso sa kanya. Pumasok sila sa pamamagitan ng isang salaming pinto na alam nilang walang makakakita sa database. Bukod dito, halos walang tao sa hotel. Batay sa katotohanang walang nakarinig ng sigaw ng babae, naisip ng mga prosecutor na natutulog siya nang salakayin siya ng tatlo. Marahil ay itinakip nila ang kanyang bibig ng isang bagay upang walang marinig ang sinuman. Si Harry Bodan at si Miranda ay nag-iwan ng mga bakas ng kanilang mga ngipin sa kanyang katawan. Marahil ang dalawang ito ang humawak kay Maria Luisa, habang si Martinez ay pinagsasamantalahan ang biktima. Dagdag pa ng prosecutor, malupit ang nangyari sa kanya dahil marami ang nakuhang similya. Walang magawa ang biktima, wala siyang lakas para ipagtanggol ang sarili. Dahil tatlong mga lalaki ang umabuso sa kanya. Hindi pa nakontento ang mga suspect binugbog pa siya ng malupit at pagkatapos ay sinakal. Sa huli binali ang kanyang leeg sanhi ng kanyang pagkamatay. Alam ng tatlong lalaki na may sapat silang oras upang takpan ang kanilang krimen na ginawa. Pinaliguan nila ang katawan ng biktima, inilipat ito sa kama, at tinakpan ng kumot. Pinalinis nila ang mga bakas ng kagat sa katawan ni Maria Luisa gamit ang kanyang laway upang hindi makita ang mga ebidensya. Gayon Gayunpaman, iba't ibang estratehiya ang bawat abogado ng mga nasasakdal. Ipinagtanggol ng abogado ni Bodan na kamakailan lamang sumailalim ang kanilang kliyente sa operasyon sa tuhod at may kahirapan siyang maglakad, lalo na ang makisama sa krimen. Ipinagpaliban muli ang paglilitis dahil umalis na ang testigo na dapat magpatotoo tungkol sa mga bakas ng ngipin sa katawan ng biktima. Inimbitahan ng abogado ni Miranda ang isang orthodontist mula sa Madrid. Sinabi ng babae na ang mga bakas ng nipin sa balat ay hindi sapat na ebidensya. Dapat sana'y magtatagal ng dalawang araw ang kanyang patotoo. Ngunit bumalik siya sa Espanya dahil sa takot sa tanggapan ng prosecutor. Ayon sa mga konklusyon na nagtamo ng kagawaran ng katarungan at kapayapaan, hindi maaaring isagawa ang krimen ng isang tao lamang kaya't pinaninindigan nila nakasangkot ang tatlong lalaki sa kaso. Isinagawa ng depensa ni Miranda ang pagtatanong sa teoryang higit sa isa ang kinasasangkutan sa krimen. Kinwestiyon ng mga abogado ang mga kakulangan ng pagsusuri na isinagawa ng mga otoridad sa hostisya at tinukoy ang mga hindi pagkakasunduan na dapat sana naging batayan para sa pagpapawalang sala ni Miranda. Sa isa sa mga paglilitis narinig ng korte ang pahayag mula sa pangunahing investigador na namahala sa kaso. Sinabi niya na tumagal sa kanila ng mahigit limang oras upang masusing inspeksyonin ang lugar ng krimen. Napagtanto nila na nilabhan ng mga kriminal ang katawan ni Maria Luisa bago ito ilipat sa kama sa pamamagitan ng paggamit ng luminol sa banyo. Dahil wala namang mga marka sa sahig ng kwarto sa hotel pero may mga marka ng daliri sa mga bukong-bukong ng biktima. Pinaniniwalaan ng mga eksperto na hindi bababa sa dalawang tao ang nagdala ng katawan ni Maria Luisa papunta sa kama. Tungkol kay Teodoro Martinez, mayroong mas mabibigat na ebidensya laban sa kanya. Sa panahon ng paglilitis, nalaman ng lahat na ang dugo ni Maria Luisa ay nasa loob at labas ng sapatos ni Martinez. Maaaring ibig sabihin ito na siya ay nakapa noong panahon ng krimen at nabahiran ang kanyang mga paan ng dugo bago isuot ang kanyang mga sapatos. Natagpuan rin nila ang dugo sa kanyang telepono at relo. Bukod dito, ang kanyang DNA, kasama ang similya ng sospek, ay nasa katawan ng biktima. Sa makatuwid, hindi tulad ng dalawang iba pang mga akusado, hindi maring sabihin ni Martinez na hindi siya kasangkot sa krimen. Batay sa lahat ng ito. Kinumpirma ni Martinez na may malapit na pag-uusap sa kanila, ngunit tinanggihan niya na ginawa niya ang lahat ng iba pang mga bagay. Sa panahon ng investigasyon, nalaman na nagkaroon ng operasyon sa tuwod si Harry Boden sa parehong klinika kung saan nagtratrabaho si Maria Luisa. Ngunit hindi lamang siya ang anestesyologo sa klinika at walang ebidensya na sila ni Harry ay nagkakilala. Sa panahon ng patotoo, itinanggi din ng lalaki na kilala niya si Maria Luisa. Ayon sa kanya, nalaman niya na nananatili siya sa kanyang hotel lamang matapos niyang matanggap ang isang tawag tungkol sa isang patay na babae sa isa sa mga kwarto. Tinanong nila si Harry Bodan kung bakit hindi gumagana ang mga security camera sa kanyang hotel. May mga kamera, ngunit hindi ito gumagana dahil sa mga problemang pangpinansyal. Mayroon kaming mga lima o o anim na mababang kalidad na mga kamera at dahan-dahan. Silang lahat ay nasira, paliwanag ni Bodan. Sinabi rin niya na may mga problema sa kuryente sa hotel. Ngunit pinapangasiwaan ito ng maintenance staff. Walang ibang ebidensya maliban sa mga bite marks sa katawan ng biktima upang patunayang kasangkot si Harry Bodan at Luis Carlos Miranda sa krimen. Sa huli, ang lahat ay umiikot sa kung maaaring ituring na hindi mababaliw na ebidensya ang mga dental prints. Sa pagdinig sa kaso ni Miranda, maraming paliwanag ang ginawa ng hukom, kabilang ang pagsasabi na ang dental na ebidensya, ibig sabihin ng pagkakatugma ng mga ngipin sa mga bite mark sa katawan ng biktima, ay hindi maaaring isa-alang-alang dahil walang nagbasa sa akusado ng kanyang mga karapatan bago kumuha ng sampol. Bagamat mayroong ilang ebidensya laban kay Bodan, ipinunto ng hukuman na imposible na matukoy kung ang kanyang dental cast ay tumutugma sa bite mark. Sinabi ng mga eksperto sa forensic na ang pagsusuri ng mga ngipin ay nagpapahintulot. Sa kanila na itangi ang lahat ng mga taong nasa hotel noong gabing namatay si Maria Luisa, maliban kay Miranda at Bodan. Ngunit sa parehong pagkakataon, may posibilidad na iba ang naghaya ng mga marka sa katawan ng biktima. Ibig sabihin, hindi kumbinsido ang hukuman sa ebidensya. Noong April, taong 2023 ang korte ay nagpasya na ang may sala, ay si Teodoro Martinez sa pagpatay kay Maria Luisa Sedeno, at hinatulan siya ng 50 years na pagkabilanggo. Pinawalang sala naman si Nahari Bodan at Luis Carlos Miranda dahil sa mga pag-aalinlangan sa ebidensya. Gayon Gayunpaman, hindi doon nagtapos ang kwento. Noong October taong 2023, nagpasya ang Court of Appeal ng Costa Rica na suriin muli ang kaso laban kay Bodan at kanyang dalawang kapwa akusado gamit ang mga bagong hukom bilang patunay ginamit ng tanggapan ng prosecutor sa Costa Rica ang mga alegadong bakas ng ngipin ni Bodan at Miranda sa katawan ng biktima nais ng tanggapan ng prosecutor na subukan na mapaniwala ang ibang mga hukom sa katunayan ng mga bakas ng ngipin bilang patunay ang desisyon ng korte suprema ay hindi nagulat kay Bodan dahil sa pagkabigo ng investigasyon ng tanggapan ng prosecutor, at sa dami ng mga hindi pagkakasunduan ng kaso na ito. Ang babaeng prosecutor na sinasabing ginagamit niya ang kaso na ito upang umangat ang kanyang karir. Si Bodan, na noon ay umalis na sa Costa Rica, ngayon ay naninirahan sa Netherlands. Kahit na magpasya ang hukuman sa Costa Rica na arestuhin siya, wala siyang dapat ikatakot dahil walang kasunduan sa pag-extradite sa pagitan ng dalawang bansa at hindi na siya babalik sa Costa Rica. Ito ang sinabi niya sa isang panayam sa mga mamahayag sa Netherlands. Sa kabila ng aking masamang karanasan sa legal na sistema ng Costa Rica at sa katotohanang nagbayad ako ng mataas na presyo sa pamamagitan ng halos tatlong taon sa bilangguan, hindi ito na sa aking interes na bumalik. Masyadong maraming mga patakaran roon na sinasandigan ng opinyon ng publiko. Ang bansa ay may luma at hindi na update na legal na sistema may korupsyon, at ang kanyang mass media ay sa antas ng isang republika. Hindi ko na kayang magbanta pa sa edad ko at sa aking mga karamdaman. Kaya, hindi pa natatapos ang kaso na ito. Hanggang sa muli. Salamat sa panonood.